Magandang araw ko po si JM De Jesus para sa Hagupit ng Habagat News Update ngayong alauna. Nalubog sa baha ang Barangay Maligaya, Florida Blanca, Pampanga. Para sa karagdagan detalye makakasama natin live sa linya si Barangay Captain Larry Miranda. Magandang araw po Kapitan Larry. Sa kasalukuyan, mataas pa rin po ba ang baha sa inyong lugar? Magandang hapon po. Sa kasalukuyan po, humupa na po ang baha. May mga bahagi po dito na pwede ng daanan ng mga tao. At may mga bahagi po na hindi pa madaanan ng may mga hanggang tuhod pa po. Kap, kailan po nagsimulang tumaas ang level ng tubig sa inyong barangay? Kanina pong alas 12, pasado ng madaling araw, ay nagkatubig po pero mababaw lang. Hanggang 2:30, alas plus media. Tapos po ay medyo nag-iwa-hiwalay muna kami sandali. Maya-maya po, mga 4, mag-alasing ko po nang bigla. Bigla pong lumaki ang tubig sa aming barangay. Kaya kami po ay nabigla. At hindi po namin naasahan na ganun kabilis ang paglaki ng tubig. Kap, may kukonsidera po ba natin na flood-prone area ang inyong barangay? At ano po yung naging dahilan ng pagtaas po ng tubig sa inyong barangay? Ang aming pong barangay sir ay flood-prone area talaga. Buhat po ng mga bata pa kami, isa na po sa ganitong baha. Ang pinakahuli pong baha na malalim dito sa amin ay noong 2012. Yung po ang pinakamalalim na baha na naranasan ko dito sa aming barangay. Buhat po ng 2012 hanggang last year po, hindi na po kami nabahan ng ganito. Sa tingin nyo, ano po yung naging dahilan since 2012 po yung huli nating naranasan itong ganitong level ng tubig? Kung tama po ako, 13 years ago na po ito. Ano po yung sa tingin nyo naging dahilan ng pagtaas ng tubig ngayong taon? Sa walang tigil pong buhos ng ulan sa ilang araw at gabi. At may nabalitaan po ako sa bandang unahan po ng kasapaan ay may nabutas daw po na parke. Kapag naman po yung mga preparasyon na inyong isinagawa bago pa pumasok ang tag-ulan at nagkaroon na ba ng paglilikas sa inyong barangay? Bago po umabot ang panahon ng tag-ulan, kami po ay nagdeklaraging sa mga kanal. Opo, may mga paglilikas na po bang naganap sa inyong barangay, Kap? Meron pong naganap na paglilikas. May mga volunteer evacuation po na nangyari at may forced evacuation po na nangyari. Lalo na po yung mga ilang bahay doon sa gilid ng katapaan. Sa ngayon po ba, Kap, meron na po bang naihatid o naipaabot na tulong ang lokal na pamahalaan sa inyong barangay? Opo. Maaga po ang aming butihing mayor. Napakasipag po. Siya po mismo ang pumunta dito sa aming barangay na hanggang lagpas bewang ang tubig. Siya po ay umano sa tubig talaga. At paabot na po ng tulong sa mga evacuees po namin. Kap, nabanggit niya po kanina na medyo pahupa na po yung level ng tubig. Pero kung magtutuloy-tuloy po itong ganitong pag-uulan, malaki po ang tsansa na tumaas po ulit ang level ng tubig. Ito po ba, may panawagan kayo sa LGU o paalala sa ating mga nasasakupan upang makatulong sila sa paghahanda po ng barangay? Opo. Unang-una po, malaki po ang posibilidad na tumaas muli ang tubig dahil sa walang humpay na buhos ng ulan. At nagpapasalamat po ako sa LGU ng bayan ng Florida Blanca, unang-una po sa aming butihing mayor, at sa mga kawani po ng MDRRMO na sila po mismo ang nakatulong po ng aming mga kasama dito na nag-rescue sa mga kabarangay namin. Kap, meron po ba kayong numero o Facebook account na pwede po nilang kontakin kung sakaling mangailangan po ng tulong ang ating nasasakupan? Meron po ang Facebook account ng ating Barangay Maligaya po. Okay. Maraming salamat po, Kapitan Larry Miranda ng Barangay Maligaya, Florida Blanca. Mag-iingat po kayo, Kap. Maraming salamat po sa pakimbig sa amin sa oras na ibinigay mo sa ating barangay. Okay, maraming salamat po. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Hagupit ng Habagat mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.